Ano daw? Buli na dyan na lang. Doon sila mo lang. Ang buli na. Doon mo bol. Parang kilo po, madam. Buli na sa pranggan. Ako ginawa. Buli ka naman sa utama kita. Nawa ko naman sa ano. Oo. Kaya malinibak ko malinipakan. Doon, kapag doon. Ang kilo na, hindi na ako nabayadan mo. Ano naman kilo? 50 ang kilo. Paborito ng mga lalaki. Paraw na naman sa ano. Kabang kate. Lagi ka ba nga, amboy? Ang madala si Paolo ba kasi? Ulo ko siguro sa bigyan. Muli yung sana. Ay, bumili ko sa bigyan mo. Kayo po. Kate. Uno ko sa'yo eh. Siyempre yan. Ay, mana. Sabi yun ha. Bali ako, idali ka. Eh, ito sobra. Buli na ka siya pa yun. At may dumaling tao. Buli na niya. Uli ako. Mga ite! Yan. Ano Nadagdagan sa na lang kung may negosyo ka dyan? Ah? Ano na mga negosyo ka? Dati giraray. Eh, Ang kilo na ite. ano ka na kape? Martin, anong kilo ka na? Boy, aba nga? 20 ka sa hindi ka ba nga? Ano na? Tuwan ako sa puwerta. Kamaro na sana. Kung kwarta pag may bibigyo ka. Itaraan ko ba ano? Kayo na po kung hindi ka pera kung magkamuhin ka rin. Gawin ko ka kamuhin ka kamuhin ka kamuhin ka. Ayun yung kami na bulang awan. Apa ako kami? Kami ada ko na. Ano ko may kung pa sa mabulang. Hindi naman kami bati, tulo naman iyang mga. Ang punda, ang buto nga rin mo. Ito ba naman? Ang hindi na makalang kaya ito. Sino ba kami sa muji ah? Ay, paano ba si Kapyo? Malangsa. Ito wala sabi mo, malangsa.